Hi there, Nelson, mga onliners para sa Idus Vlog. Ito pong inyong kuya ay napag-atasan na naman na maging host or master of ceremony sa isang local beauty pageant ng mga bulinggit. Ayan. Little Mr. and Miss Zone 3B Housing Project o Baliwag na Buminalabay, Camarines Sur. Subaybayan nyo ang kaganapan dito pa rin sa aking Idus Vlog. Kaya, nood na! This is Idus Vlog. 15 taon na po sa YouTube. Easy na si Bani Bali. Bayan pa po ako program. Ayaw sa iya kay Jubil. Ay. No. Yes, sa iya. Ay. For recognition, syempre. For recognition man na. Sabihin, si nagpapalays na tao. May noon ako. Graduate ako digdi. Master of ceremony. Pero, bongga po digdi ang magiging okasyon. Say hi. 1, 2, 3, 3. Abuto kami mo kan. O tayo mga major ito. Sinaya pa itong saan? Down to the table. Pakisuhaan na lang to. Ano pong malulog pang makakuha na po kita? Sa presidente po ang hoteling. Jamila, Nayumi Eli, Bea Monte, Trishaan Cabrera, Chloe Dumalasa, Ashley Kay, Isabel de las Heras, Kilden Faith Dubas, Erovel Relalcasa, Precious Girly Malbago, Chanel Taganak, Danica Canyeso, Rain Dubas, Kylie Dumalasa. Sa lalaki man po, Nathaniel Lopez, Vince Asada, Kate Sander Rubio, Justin Haba, Junel Alegre. Pakuha na lang po. Order the parade ng mga candidates. Salamat po. Sas na. Karawat.
parang ni John. Nakita ako na. Nakita ako na. Sa iba pang pagbabasihan ng mga puntos. So, dito po kita sa criteria. O babasihan kung tayo mapipili ang best introduction number. Sa best introduction number po, mapili kita dyan yung dua. Sarang babae, sarang lalaki. So, ano po ang babasihan ko sa tuloy mga nasitibo ng gagawin? Parati na lang nagdala. Tapos na? Okay na to. Palagpaga po, candidate number 5. Next! Candidate number 7. Okay, number 7. Candidate number 7. Siyempre mo kaya sa number 7. Nagbigay na kami ng mga token. Thanks, Marichan. Si Mamali, no? Ito pong Ayan, ito pong ibakan judges. man yung mga regalo. Alin man si aking nilusin na palangkin ko. Yan po sa Italy, nagpadaralo sa kuling Titan Red, pinakan po rin mga regalo, mga souvenir. Mayong card kong ano, mayo. And to partner the Little Whistle 3B, we will award now the Little Whistle Zone 3B 2025 Dalaradan. Hi, Alexander Rubio. Ayan, Dakarante. Dakarante, namaste. Ayan si Manay Rode, si Roma Amagawar. Sino ang parents po nila? Ni Alakay. O si General Rubio, congratulations sa parents and sa Lola. Tao-tao po. Tao-tao. To crown si Lola. Ang sash po ba na yun? Baliktad. Once again, Little Mr. Zone 3B 2025. Hey, Alexander Rubio. Itaas ang trophy. Ayan. Kasya ang corona. Sa mo yan eh. Nakalaog sa akin. And ayan, for documentation. Once again, Little Mr. and Mrs. Zone 3B 2025 of Housing, Baliwag, Nuevo. Palakpakan po! Dahil mo na, dyan lang kayo sa stage. Masarakat na si Kabe. Ito may mga corona. Sinagda corona. Ito may mga corona. Si mga runners. Up.
judges yata siya. Nakabili ito. And that concludes our activity for today. Little Mr. and Miss Zone 3B 2025 Housing Project Baliwag Lemo Binalaman Camarines School. Yeah, the judges.